Hello guys, ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng pillow cover para sa unan. Ang gagawin natin standard size is 51 by 65 cm ang standard size sa pillow. Ang kakatingin natin, may sewing allowance tayo na 3 cm, 1.5 kabilaan, so magka tayo ng 54. Pag-marking tayo dito ng 54 sa kabila, and then guguhitan natin. Itong pillow na to, simple lang to, wala siyang design, plain. ...65 cm plus folding na 4, 65 plus 4, 69. Doon sa marking, lagyan natin ng nuts. Dito tayo palagi sa gilid magsukat kasi perfect kasi ang angle dito. Makuha natin yung tama na yung angle sa tinatabas natin. So dito tayo magkuha palagi sa gilid. Magtabas yan pang dugtong sa ilalim around 25 cm. Then 54. Kung tama yung sukat nyo sa tila, hindi natin kailangan magdugtong pa sa ilalim. Ang tila kasi natin, ang width lang nito 140. So kulang siya. Ang kailangan natin is around 165 or 170. Maglagay tayo ng guide dito sa sa makina. Yung allowance natin na ginupit natin kanina is 1.5 cm. So kukuha tayo ng 1.5 dito. Itapat natin yung 1.5 cm sa karayom. And then lagay natin ng guide, yung marker, para hindi tayo lalagpas at saka hindi tayo liliit. Ang gamitin natin na guide, tape lang na, yung masking tape lang na ganito. Yung, kung meron kayong available na maliit pa dito, ito 1 inch to. So kung half inch pwede, mas mainam 1 inch. Di mo na kailangan na puputulin mo pa ng ganito. Check natin ng SPI natin, yung laki ng tahi natin, kailangan na medyo masinsin. Mga 12 ang SPI o 14 or 13 pwede. Huwag lang yung 9. Pag 9 masyado madalang na yon. Ano ba yung SPI? Ang SPI is stitch per inch. So magbilang ganon, kuha ka ng roller at mula sa 1 inch niya, itapat mo doon sa tinatahi mo dito, ganyan. Bibilangin mo yung yung tahi niya kung ilang piraso. Yun yung SPI. Yung tinahin natin kanina, paplansahin natin yung open seam natin para mag-flat sa dito. Hindi siya kagaya nito na medyo siya ganon. I-flat lang natin. Since na velvet yung tila natin, huwag natin plansahin yung harap para hindi siya masira. Kapag sa harap tayo magplansya, masisira siya. Baguhin natin yung marking natin kasi mag-fold tayo. Ang natin is 2 cm. So tapat natin yung karayom sa 2 cm. Ilagay natin yung guide natin. Okay.
i-fold natin yung kanina yung 69. Natanda natin na yung 65 plus 4, 69. Doon tayo mag-fold. Double folding, 2 cm. Kapag dumidikit yung tahi natin, lagyan natin ng pulbo para medyo madulas. Kasi kapag yung parang kumakapit, pumapangit yung tahi, kumukulubot din siya. Din mula doon sa nuts natin kanina, nakita naman na tandaan nyo na kanina gumawa tayo ng nuts sa 69 na marking. Doon tayo mag-start magtahi. Baguhin natin yung marking natin, yung guide. Ibalik natin sa 1.5. Be sure na nalock nyo pagtahi kasi once ka hindi nyo malock yan, pag maglaba kayo matastas yan. Mas maganda, lagyan natin ng i-basting mo natin dito sa dulo para di na mag-move yung fabric. Lagyan natin basting dito. Pwede rin baliktarin natin, mas maganda para ano, baliktarin natin pagtahi para mas maganda yung resulta. Be sure na yung tahi natin dito sa ilalim, kailangan naka-open siya. So naka-open din dito sa pagtahi para hindi siya ingatan natin na hindi siya maipit. Ma-fold siya, kailangan naka-open siya.
Lagay natin ng edging yung gilid. Ito. I-edging natin to para kung maglaba tayo, hindi to manisnis. Lalo kapag mga fabric na mga satin or something na mga yung nisnisin na tila, pag maglaba, ito manisnis to, magtanggalan. Ito hindi to masyadong nisnisin kasi velvet to, so hindi siya nagninisnis. Pero i-relax pa rin natin para medyo malinis sa tingnan. Tapos na yung pelo natin, ang gagawin natin, i-trim lang natin, tanggalin natin yung mga extra ng mga sinulid. Yan sa mga dulo-dulo, may mga sinulid yun ng mga extra. Yan, paputulin natin yan, i-trim natin. Tapos, plansahin natin yung mga hindi pa na-plansa. Yung gilid din, plansahin natin para maganda sa tingnan. Okay, meron na tayong pillowcase. Standard size, 51 cm by 65 cm. Okay, sukatin natin kung tama ba yung sukat natin na 51 by 65. Tama guys, 51 cm. And then, yung haba niya, makita nyo 65 cm. Sakto yung gawa natin. Guys, ilagay natin to sa inner, yung ano natin, yung punta natin, lagyan natin ng inner. Ang inner natin dito, ang laman natin is dacron. Ito yung dacron. Ito yung mga nakikita natin na binibenta, yung mga tinatawag nila na magic pillow. Ito yung laman natin. At so makita natin kanina na meron tayong extra sa ilalim. Ito. Anong purpose nito? Ang purpose natin dito, ito yung stopper ng pillow. Ilagay natin to dito sa ilalim, ganyan. Ilagay natin. Ganon. Para pag isara natin, hindi siya makikita yung inner natin. Hindi makikita dito sa labas.